Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, susubukan nating mag-ayos ng fairings na mura na at matibay pa. Ito po ang mga kakailanganin natin. Soldering iron, may tig 52 sa Shopee. Nylon zip ties, tig 60 pesos sa Shopee. At alambre, 35 lang ang kalahating kilo nito. Yung matitira, pwede mong gawing sampayan. Pwede mo din gamitin yung nakatambak sa bahay nyo. Tsaka optional lang din kung gagamit ka ng paper tape. Una, nilagyan ko muna ng tape yung labas na parte ng fairings para hindi ako mahirapan maghawak. Sa loob na parte ng fairings tayo gagawa. Siguraduhin lang na sakto ang pagkakadikit nito. Tunawin natin ang parte na may crack gamit ang soldering iron para magkaroon ito ng pansamantalang dikit. Pagkatapos ito ay tanggalin ng tape at tignan kung pantay ang harapang parte. Kung hindi ay pantay natin ito bago tunawin o pasuin ulit ng mas mabuti. Next step guys, puputol naman tayo ng alambre na magsisilbing pampatibay ng fairings natin. Para di tayo mahirapan sa pagbuo ng alambre, tutunaw na tayo ng guhit na paglalagyan nito. Sunod naman ay ilagay na ang alambre sa guhit at ibuo nito gamit ang soldering iron. Mag-ingat sa pagbaon ng alambre dahil kapag nahulog ito, siguradong paso ang abot mo.
Pag sigurado ka ng naibuo na ito, kumuha ng zip tie, tunawin ito at itapal sa alambre at sa mga crack. Ang tibay at ganda ng pagkakagawa nito ay nababase kung gaano ka kamalikhain at katyaga sa pag-aayos nito. Pwede mong lihain ang labas at lagyan ng masilya bago pinturahan ito para mawala ang bakas ng crack. Sa maliit na halaga ay kaya mong mag-ayos ng piyesa ng motor mo, basta maging malikain at matyaga ka lang sa pag-aayos. Kung nagustuhan mo ang video ko, sana ay mapindot mo ang like at subscribe button. Maaari mo rin itong i-share sa ibang pangkakilala para makatulong sa kanila. Maraming salamat!